My new shower head. Ayan po. Ang nagagawa po niyan, malakas po ang tama sa katawan kaya parang minamasahe ka. That's the new shower head. Malakas po ang tulo niyan kasi nasira yung isang shower head namin na umiilaw at nag-produce ng iba't ibang ilaw kaya pinalitan ko naman ng ganyan ngayon. And this is good. I feel good taking a shower because of this shower head. Hindi lang ako naliligo ngayon. Pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kalakas ang buga ng tubig from this new shower head that I bought from Amazon. And it's like massaging your back. And it's good. Good, good, good. Kala ko nga magagalit si Dion nung binili ko pero hindi naman. Kasi nag-i-enjoy din siya sa pagligo diyan. Ayan po, ang bago naming shower head parang umuulan. So parang tinatamaan yung likod mo. Next time bibiliin ko yung mas malaki pa dyan. Sandali lang. Sandali ka lang maligo. Kasi maraming tubig. Ayan po, ayan. Pwede rin hinaan ng tubig. Pwede hinaan ng tubig niya. Para, ayan. Ayan, pinatay ko. Ayan po siya, ang kanyang shower head. Pwede pong hinaan ng kanyang ayan. Pwede pong hinaan para hindi naman masyadong masakit sa likod pero maganda po. Wala, parang nahirapan ako parang nahirapan ako magsara. Ayan po siya, oh. Ganyan po siya kalaki. Mas maganda siguro kung mas malaki at saka dapat binili ko yung nilalagay na mas na mas malaki tapos meron siyang mas mahabang ang tawag dyan? Yung ganun sa likod, yung mas mahabang bakal para mas maganda o kaya ilagay sa gitna. Next time I'll try the bigger one. Yan lang po, pinapakita ko lang po yung shower head na binili ko dahil wala akong magawa na naman. Kaya bumili ako ng shower head na malaki. Mas masarap maligo pag mas madaming tubig. Pero sandali ka lang maligo dahil madaming tubig na binuhos. Kasi pag maliit, maliit din yung tubig. Yun lang po. Pinakita ko lang po sa inyo. At ayun si Junik, busy sa pag ready niya ng pampano na iluluto ko mamaya pagdating ng aking bagong lutuan. Ayan po, nakagwantes din siya. Ganyan po si Dion. Kasi ayan po yung pampano na uulamin namin. Lulutuin ko maya maya. Yan ang tamang paglinis, nakagwantes. Tapos meron kang ano yan, meron siyang scissor. Niready na rin niya yung ano yan, kamatis. Ayan po, tatanggalin niya yung hasang at mamaya ipapangat ko na at ipiprito ko na rin po yung aming lumpiang Shanghai. Dahil ayaw naming lumabas, tinatamad kaming lumabas kasi day off din siya. Day off din ako. Kaya luto-luto na lang kami ng pampano. Ayan po, pampano. Ang uulamin namin ngayon. Ayan, ipapangat ko sa kamatis with sibuyas and bawang and lots of pepper. At gagamitan ko ng dash
Pero matayong dash. Meron din sa Dash ano, salt. yung, Kasi high blood kami. So, dapat yung mga healthy. Healthy, anong tawag doon? Healthy na panglinis. Ay, hindi po healthy na panglinis. Healthy na pampalasa. That is one of them. Ayan na. Slicein na ni Dion ang aming pampano. There's the pampano. Pagtatluhin mo yan, Dion. Matigas. Pwede ko ring baunin bukas sa trabaho, pero magluluto ako ng quinoa. Saan ko nilagay yung quinoa ko? Saan ko nilagay yung quinoa ko? Alam mo? Wala na dyan. ikaw na malipat na lipat ito. Ayun, nakita ko na yung quinoa ko. Ayan po siya, ini-slice niya na. Ang pampano. Masarap po yan. Very tasty. Sabi nga doon sa pinapanood ko kay Harold, yung mga Sri Lankan, it's nice. Very tasty. Which means very good. There you go. There's the pampano. Frozen po kasi yan. Sabi ni Dion, mas madaling slicein pag frozen. Frozen. And that's my coffee percolator. That's the coffee percolator, which we don't use. Kaya nilagyan ko na lang po ng bigas. Ayan na, mahahati na siya into 3 pieces. And there's my kamatis for later. And there's my lumpiang Shanghai. And I'm still waiting for my new cookware, which will arrive today. Hirap na hirap si Juni. Ayun, na-slice din. Nahati, pagtatatluhin niya. Para 6 siya, tig-3 kami. 3 araw na ulam namin yan. Kasi tig-3 kami. Ganun po katipid si Juni sa ulam, ako hindi. 1 araw na ulaman lang yan. Lagyan ko ng maraming kamatis. Kaya lang, may gulay ba tayo, Juni? Wala. Yun, wala kaming gulay. Tingnan mo kung may gulay ka pa nakatago. No, wala na yung... Sana yung talong. Parang may talong ka, tingnan mo. Ayun yung talong. Titignan ko po mamaya kung merong talong. Lalagyan ko siya ng talong sa pangat. Ayan, almost. Ayan na. Tapos may isa pa. For pangat. Siya lang pong naglilinis, ako pong magluluto mamaya. Yan, oh my Lord. Dahil tinatamad kaming lumabas, kaya luto-luto na lang kung ano yung nandito sa refrigerator. Marami pa naman. At marami pala kaming dilata. Marami pala kaming sardinas, kaya hindi rin kami magugutom for now. Kasi meron pa kami mga dilata, meron kaming spam. For the meantime, umusin muna namin yung laman ng freezer. Para makabili ulit ng bago. As you notice, hindi kami gaano sa karne.
kasipo. Pero sa trabaho nakikikain ako minsan ng karne. Pero sa bahay, mostly isda. Okay, I will keep you posted later kasi pag naantay ko lang dumating yung new cooker and then I'll post it to you pag luto na ulit. Okay, bye Dion. Say bye Dion. Suplado po siya. Okay, stay safe. Stay home. Wear your mask. Be nice, be kind. Hit the subscribe button for Evelyn Esteves. Thank you and have a nice day.